Inilunsad sa probinsya ng Pangasinan ang isang skills training para sa mga LGBTQ, out-of-school youth at mga nawalan ng trabaho. Ang mga dumalo ay nakatanggap ng 2,000 piso para sa pagproseso ng kanilang employment papers at 1,000 piso para makakuha pa ng karagdagang soft skills training. Katuwang nila sa paghahanap ng trabaho ang Pangasinan Provincial Employment and Services Office. Sa ngayon, nasa higit 300 residente na ng Pangasinan ang nakinabang sa skills training ng pamahalang panlalawigan. Paraan ito ng probinsya na matiyak ang dagdag na kaalaman at trabaho para sa mga Pangasinense. Baking tools, food cart at sari-sari store items ang hatid ng Department of Labor and Employment sa 11 benepisyaryo ng DOLE Integrated Livelihood Program sa probinsya ng Abra. Ang nasabing programa ay naglalayong mabigyan ng panimulang pangkabuhayan ang mga residente kabilang sa marginalized sectors ng probinsya. Nanumpa naman kahapon ang mga bagong talagang opisyal ng Kalinga Food Processors Association matapos itong matagumpay na itaguyod sa probinsya. Pinangunahan ni Kalinga Governor James Duba ang panunumpa. Inihayag naman ng Department of Trade and Industry Kalinga Provincial Director Rene Ramos ang kahalagahan ng grupo sa industriya ng pagkain at turismo sa probinsya. Ang asosasyon ay binubuo ng iba't ibang negosyo at MSMEs na nagsusulong ng iba't ibang food products gaya ng pagkaing pampasalubong tungo sa food security at pag-angat ng ekonomiya ng probinsya. Tiniyak naman ng DTI ang suporta nito sa mga adhikain ng grupo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.